Nibagal daw yamin na po. When, okay met, so far kasi nga po kay kahamit nga ato na tuluyan ni bagyo, napigsala ti angin. Yung at least ti pagbeta na data, na-advise ka sa pa, kaya nakikooperate, hindi tao nga ma-evacuate ako. So, hindi pagpintasan na tata. Awan magpay dagiti naperjan iti balay na sir. So far po, we pay reported nga naperjan iti balbalayda. I hope, awan. You know, daman minimal, nakaprepare kayo ako nga tumulong ka ni Gitsen. Bali, dami ni Gitsi, currently nga stock tayo na po, ang supply iti city, the noodles nila, the basic, the rice. Ang daming pwede stock tayo nga iti congressional office, KMDSWD. So more or less, we have more than 1,000 packs na supply tayo tatang dito pa nagbagyo na ako. So, okay mit ako. Kung bakit, adu nga talaga supply tayo. Nakasagana tayo. Bali po nung awan tatang bagyo, ma-declare nga mabalidan ko nga gawin din. Like dito City Hall nga miket, we have evacuee si Rabi na handamit yung manay or comfortable in AP Santos. So, impanda dito so, nakamaymayat ako. Nakasagana tayo. So, the tent sa cubicle. Kina duma-dumang evacuation centers di apo kita prepared net like kabungaan AEJ CDRRMO office tayo adapay more than 80 to 90 families ako. Di pa nagawid dagiti sir. We will check up I think nagawid di duman from barangay kabungaan Sichuan barangay Sambol Sichu 4 kay DJ barangay Kavit ako DJ Dai Ijay. So I think nagawid di duman. Sila po, advice ko, muna agyaman na ka nagkikooperan ni Gigi na evacuate, pinasapsapa. Kaya advice ko, kasi ito man just in case lang adan tumang kasuin na po, better nga well prepared tayo, kaya nagkikooperan tayo, tato maiwasan din ang laing ipinakarkarong mapasama pa tayo ako. So pag yaman na Gigi, kailan tayo nga nagkikooperan nga nasayaat, kaya nakikoordinate, kaya nagtitindulong din lang aming barangay ako, pag yaman na po na. Kinalak dito yung gundaway na po nga gagyaman, nililigan ng mga barangay, di barangay officials, sa perme, di group chat mi, nakasagana dami 10 mga days prior to this typhoon. Kita, nagsagana da, thank you so much, Apo.